Balikan ko na po si Dr. Lorna Yapong para po sa iyang informasyon sa publiko tungkol sa pag-aataman kan sa tuya pong kidney. Dr. Lorna? Hello, Yes. Henry. Good morning po, I'm Doc. here. Tatawan ta Morning. kapunin pagkakataon na ma-share sa tuya tabi na mga parantabay ang sa indo pong sabi nga ni informasyon sa pag-aataman po nin sa tuyang kidney. Pwede mo pong i-share sa screen ang sa imong Share PowerPoint screen. presentation para po mas klaro man sa nakahiling sa Facebook Live ngunyan and then po sa mga nagdadangog po sa tuya sa radyo. Ayan, Henry. Naihiling yan. Okay na po, Doc. Very clear na po and you may proceed po, Dr. Lorna. Okay, so ang satuyang kidney kaya, no? So, naglalangkaw ang incident sa satuyang, ako lang siguro sa Pilipinas, sa buong mundo. Mm. So, mahihiling mo na, sige ang taas kang incident. So, dapat aram ta kung taano nangyayari. So, ano ba ang trabaho kang satuyang? So, ang satuyang kidney, yung ang nagluluwas or nag-eliminate ang satuyang mga ati sa lawas, sobrang tubig, yung pa ang nagre-regulate kang satuyang mga tubig sa lawas, pati ibang electrolytes, acid base, at saka igwa pa siyang trabaho hormonal. Kaya kung may problema ka sa kidney, nagkakaigwa ka man anemia. So nahihiling mo, ang satuyang kidney, importante na satuyang atamanon. So, mahiling mo, kung taano ta balanse kita, ako kita maga, maray ang hiro-hiro ta, kasi ang kidney ta, iyo ang nagbabalanse kang gabos na kaipuhan ibalanse sa satuyang lawas. So, may endocrine function siya. So, nagpo-produce siya kay certain substances para kita dahil magkaigwang anemia at saka ang satuyang blood pressure ay well-controlled. So, ano ba ang simptomas kang sarong pasyenteng may problema sa kidney? So, ang sabi ta nga ni, ang kidney, yung nag-maintain kang tubig, kang sodium. So, pag dahil na iyan na-maintain, ano ang pwedeng mangyari? Magkakaigwa kitang sobrang tubig sa lawas. So, iyan ang fluid overload. So, dahil siya din ang nagluwas kang ati sa lawas ta, pag dahil na makahalik ki ati, malang kauso sa tuyang mga ati sa lawas. So, ang pigre-represent ka yan sa laboratory, iyan ang creatinine. Magkakaigo kitang elevation ng satuyang creatinine, urea, pati na sa mga ibang electrolytes. So, hormone, igwa yan na pigpupus na hormone, like for example, erythropoietin, para dahil kita magkaigwang anemia. Kung dahil na iyan nag-produce maray, so magkakaigwang anemia. So, usually, ang mga pasyente may problema sa kidney, igwang anemia din. So, ano mangyari? Pag dahil na nagluluwas tubig ang lawas, pwede kita magkaigwang maray. So, iyan na ihiling ni parok kayan. So, pwedeng magpuon sa BTC yan, pero eventually, pwedeng maging general siya. I see. So, dahil sobra ang tubig sa lawas, pwedeng magduman iyan sa baga, magkaigwa kitang deficit. So, parang nalulunod ka, wala ka man sa tubig, pero ang mati mo, dari ka nalulunod. So, kaipuhan mo magtukaw. So, iyan ang nalulunod, Henry, na Kulang sa paros. Ano, Doc? Di ba? daing tubig, yes. Daing tubig. Oo. Tapos usually may high blood sinda. I see. And then, dahil nga ni sa hormonal na problema din, nagkakaigwang paglungsi. Aha, okay. Siyempre, dahil nga ni may anemia ka, madali ka mapagal. Yes, yes. Dati-dati nakakasakat ka sa mga mall, nakakalakaw-lakaw ka duman, madali ka na mapagal. Pwede ka magkaigwang problema sa pag-ihi. No? Ayun. So, makulog ang pag-ihi, pwedeng diit-diit. Tapos, pwede ka mag-fever. Kaya lang, inibagang fever, Henry. Dahil pandemic kita. Pag nag-fever, ang inutang iisipon is COVID. Yes, yes. Totoo. Pero, dapat ang tandaan na pwede man ang fever sa ibang dahilan. Yeah. Di ba? Yeah. Oo. So, pag aki pa, minsan, di ba nakakataram ang aki? Nagkakaigwasin ng abdominal pain. So, pag nagkaigwang abdominal pain, dapat i-check ang urine, ang ihi. Makulog lang ang tulak, sige lang ang hibi, di ba? Yes, yes. Pwedeng may problema pala sa kidney. O kaya suaki mo, dahil ang dadakula, ano daw, sa bansot ining pati aki pala ko. dukaan ko na ang pagiging stunted din sa rong tao, pwedeng i-attribute sa kidney? Yes, so dapat ma-check. Oo, dapat ma-check siya. I see. And then, dapat ihilingon ta ang tatuyang ihi.
Mhm. Kasi ang ihi dapat bako siya mabula. Dahil man sabon ang ihi ta. So kung mabula yan, gusto sabihon, bako yan normal. Iyo po. Yes, oo. Pati sa color kang ihi, dapat picture-check. Anong color? So, Clear ang color. Tama, medyo Dok? yellow iyan. Medyo yellow Medyo siya yellow. actually. May pagka-yellow Oo. kidiit. Oo. May pagka-yellow Yang siya. normal color kang ihi, ano? Yes, medyo yellow siya. Opo. Depende sa tubig na pig-inom ta. Aya. Kasi kung liit ang ihi mo, nagiging very yellow siya. Nagiging Oo. concentrated siya. Mhm. Pero dapat bako siya mapula. Bako siya tsaa ang kolor. Iyan. Kasi kung araw Delikado yan. abnormal na iyan. Oo. Yes. Okay. So, dapat ang tandaan na ang problema sa kidney, pwedeng wala kang namamatian. I see. Pwedeng Totally Okay. asymptomatic siya. Gari pa lang sa virus man, ano? COVID. Yeah. May asymptomatic man. Yes. Mm. So, kung asymptomatic, dapat iyan, kung gusto mong sabihin, ma-check upan. Opo. So, Oo. dapat may regular monitoring kita. I see. Dok, stop muna po kita dyan sa pigsabing asymptomatic. Ako, medyo ko yan, ano, importante yan na marayin ng ganda. Kung asymptomatic, kasi pre, asin, sige, sana ang bisyo mo kung ano man na pinagkakabalahan mo sa buhay. Tama. Ano po ang suggestion nindo? Paano po, diba? May regular check-up bagaan sa creatinine, di ba? Tama po, creatinine, laboratory. Ano po yan? Pwedeng urinalysis. Ako nga Urinalysis. sabi ko, ako nga sabi ko, sana kung sa mga eskwelahan baga, Oo. paglaog ka na aki, kung igwa lamang way na may urinalysis sila sa mga Iyo. requirement para early on ma-check ta na kung may problema sila. Oo. Kasi Oo. pagka may problema, maratuhon man sa nabaga ang urinalysis. Iyo. Kira So, yan, 30 mahiling ang pesos, dok dyan 60 tabi, ano, pesos. sa urinalysis Oo. kung may kidney problem ka. Mahiling na. Oo, yes. Iyon Pwede na ano, so naman mahiling. agad ang sir pwede i-advocate na although, maggurado dok ang urinalysis tabi. Barato man sa yan, 30 pesos or 30 60, mga more or less araw tayo ng presyo. Pero siyempre, 70, may minsan, mga sa 60, government, may- mga barato, 60, sabihin mga ka na, 60 less than pesos. 100 siya. Oo, so kung narong kang palang, pwede yan nagaring niya. Gibuhundok na programa kisarong Gloria, ma-eleksyon na baga kaya. Oo. Diba? Kaya lang, kaya lang, Eskwelahan. siyempre, sa mga magurang, kung receptive sinda na, Pero magkayon yan, di ba? Takong asymptomatic ka, machi-check mo kung, di ba dok dyan sa, ano pigsabi mo ito, so urinalysis, tama, Yes. creatinine ang pigbabasa po dyan, so, Bako, iba ang creatinine. iba ito? Ang creatinine kasi sa dugo na yan. I see, Oo. okay. Pero itong sa ihi, mahihiling mo kung may bula, so may proteinuria, kung may infection, Oho. kung may dugo. So, mahihiling mo na yan sa urinalysis. Na pwedeng may attribute po sa kidney problem. Yes. Pwede I ma-attribute. see. Pwede So, po from lang yan, there, required, di ba? Para pwede tumansan. puntaan At na. least, ma-earlier po, may detection na sa problema sa kidney. tama. Opo, okay. Sige po, Doc. Go ahead po. Anyway, ano ba ang mga kausa? Mhm. So, ang pwedeng sa kidney mismo, primary, pwede kasi hereditary. Mhm. Kung hereditary siya, pwedeng polycystic. So, kalahi yan. So, kung Opo. polycystic kidney siya, na hanggang mga susunod na henerasyon, pwedeng magluwas siya. Oho. So, may mga pasyente kita na magtugang, nagda-dialysis, may tugang pa na nasa ibang dialysis center dahil polycystic sila. Nakuha ninda yan, hereditary, genetic wise. So, di ka magiginibo kasi lahi mo yan. Yes, Di ba? yes. Oh. So, ang secondary causes, malaog dyan ang satuyang diabetes. Mhm. So, nahihiling mo, number 1 siya. So, bako man I sa na see. diabetes, ang pwede mag-cause kang kidney problem. Oho. Hypertension, Mhm. pwedeng drugs. So, nagda-drugs dyan, Mhm. man sa pati mga pain relievers, pag nasobrahang kigamit, Iyan. pwede yan mag-cause kidney. Mhm. Siyempre, yung lupus, yung mga autoimmune diseases, Mhm. tapos yung mga bara-bara sa kidneys. So, maraming possible causes. Dehydration. Tapos, ang pagkaunta, junk food. Sa nahiling mo nga ni puro hamburger, puro mga tsapay. Mako talaga siya healthy kasi mga oily food yan. Mhm. And then, I think yung mga herbals. So, may mga herbals man siguro. Maray, dahil taman pigkagabos, ano. Yes, Kaya lang, yes. may mga herbals na pwedeng makaraot sa kidneys. Opo. And then very Opo. important siguro, Henry, is the environment. Mhm. So dapat ang atamano ng environment Mhm. kasi eventually, pag maati ang satuyang environment, Mhm. masasabay na ang health ka. I see. Dapat talagang
Taipuhan iyan. Opo. So ayan, importante. Dok, na isingit ko lang po ini ha, madali lang po ano. sige, sige. Ang ikaw kaya ki mga tao na I do not know gusto ko madagog sa imo kay kuan ka po sa ano yun, sa kidney. Kaya ano mga tao baga po na sabi ang pag-inom da po ano yan sabaw kang lumbod, sabaw kang buko. Nakakatabang po da para tama ba ang gari pagtubod na malinigan ang sa tuyang kidney? Is that correct? Okay, actually, ang buko Opo, ta, buko juice. yes, magayon siya. Mhm. Pero importante lang, na day kang problema sa kidney. For example, day ka pang kidney failure. I So, kung see. maray ang kidney mo, mag-inom kang buko, okay, very good yan. Mhm. Pero kung may kidney failure, like nagda-dialysis ka na, maparabuko ka pa, Oo. ang buko, igwa siyang potassium. So, since ang kidney, pag nag-kidney failure na, dahil na siya nakakabalanse kan sa tuyang tamang level ng electrolytes, Mhm. pwede ka magkaigwang hyperkalemia. O gustong sabihin, pwedeng magtaas ang potassium level mo sa lawas. Mhm. And bako yan magayon kasi pwedeng magpundo ang heartbeat mo. Yes. So, okay, maray ang buko, pero Mhm. depende sa kidney function ang sarong tao. Yes. Opo. Sige, Doc. Go ahead po. So anyway, importante na ma-identify ta sisay sa mga taong halangkaw ang riesgo na magkaigwa ki kidney problem. Mga sisay ini. Sa mga pasyente may diabetes, may high blood, may Mm. obesity, or positive ang family history sa kidney diseases. So, kung yaon iyan sa sarong tao, very high ang possibility na magkaigwang kidney failure. Mhm. So kung iilingon ta, si Satuyang past president, may diabetes, Sige po. dahil ko lang aram kung may hypertension siya, pero most probably baka igwa din siya. Taday ka man, isis sa complete history niya. Maliban doon, may heart problem siya. Mhm. Bako man siya mataba, pero Bako po. sedentary ang lifestyle niya. Bako siya, dahil siyang exercise, and heavy smoker. So, Mhm. alangkaw ang risk niya na magkaigwang kidney disease. Mhm. Mhm. So, dahil paglingawan na sa mga hazing, Okay. diba, gulpi ang nagagadan igdi. Ang dahilan, nagkakaigwasin ng kidney failure. So mga nag-kidney failure, biriglaan, Mhm. dapat kutaan na ito na dialysis ita. At Mhm. baka sakaling nabuhay. Ini ang Henry, ini ang acute kidney failure. Gusto sabihin, pansamantala lang ang pagkaraot kang kidney kang mga taong na undergo kahasing. I So, see. Okay. yes. Mhm. So, Mhm. ayan, marami pong possible causes ang kidney failure. Mhm. So, ang treatment, kung amay pa, pwede tang kung dahil lamang sa dehydration, i-hydrate tawang kitubig, kung may infection, bulungon, Opo. mga arog na yan. Pero, kung pang halaluyan na, yan, renal replacement ang apod ni dyan. Ano ta renal replacement? Mhm. Kasi, pigre-replace lang niya so function kan sa tuyang normal kidneys. Mhm. Di ba? So, pigmimimik niya, pigkokopya niya lang ang function kan sa tuyang kidneys. I see. Mhm. Okay. O, ayan, Henry. So, Opo. iba-ibang method or Mhm. forms of renal replacement maliban sa dialysis ng hemo sa dugo, Mhm. pwedeng peritoneal, pwedeng kidney transplant. So, kidney transplant is still renal replacement therapy. Iyo po. Mhm. So, ayan, ang machine, may hiling mo, 3 Opo. times a week, 2 times to 3 times a week, usually. Iyo man paano minaabot sa point na may 2 times a week, 3 times a week, and then after kang gari nga may once a week na lang, paminsan nga 2 times something. Gari may kuha na, may interval ng wala week. Magdidepend iyan, Henry, sa pigaapod tang residual kidney function. Okay. Kasi ang pag kidney failure, di ba, ang kidney function tangya 100%. Mhm. Ang 100% that is kung sa muya 120 ml per minute yan. Mhm. Pero pag nagbaba siya, nangangaipon na usually dialysis pag buminaba na sa 10% na lang ang kidney function. Mhm. 10 ml per minute usually. Mhm. So kung igwa ka pang nagdialysis ka na, igwa ka pang at least 5% or 10%, Mhm. ang kidney mo kahit papaano nag-function pa man. Yes. Pero dahil na niya kaya ang yung suportahan o susteneran ang function kang sarong
tao. Mhm. So, pwede tang mabawasan ang number of session. Kasi so, kidney niya, nagsusupport pa man sa iya. Yes. So, iting mga paong igwa pa man na ihi, for example, igwa pa Mhm. man na remaining kidney function, Mhm. ito so Mhm. nababawasan ta so number of times sa Mhm. dialysis. Mhm. Pwedeng once a week lang kasi okay pa man ang kidney function niya. Bako pa man talaga totally zero araw yan. Yes. Pero so talagang daing-dain ang function sa kidney, daing-dain ang ihi, yun yan ang nangangaipo 3 times a week. Ayun. Kasi, Mhm. bawat inom mo kitubig, paano mo iluluwas sa Iluluwas, lawas mo correct. ito? Kung dahil ka Correct. naman nagaihi. So, Correct. it is only through dialysis. Yes po. So, may Yes mga po. ibang tao nga, pick for 4 times may kung kaipuhan. Mhm. So, during dialysis, actually, wala ka magigibon, ang iba nabobore lang. Opo. Kasi siyempre, 4 hours Nakatukaw yun. ka. Nakahigda. So, pwede ka magbasa-basa, Mm. turog-turog, makikaistorya ko taan na, pero because of the pandemic, linagang Yes. ko naki-division yung mga Babayaan ka talaga. May Oo, mga division kasi na. abutan ng mag-irestoryahan ng mga tao, Yes, yung mga magkataraning to, Mm. dahil nga ni sa pandemic. Pero may TV, pwede ka mag-iling-iling ki TV, Opo. ano kayan. Mhm. So, hindi po peritoneal dialysis sa ang tulak niyan. Mhm. Pero yun man iyan ang sistema. So, ini ang kidney transplant. So, Mhm. minalaag kisarong panibagong kidney. Dahil taman pigahali sa lumang kidney, minalaag lang kitang panibagong kidney. Ano dok, Na siyang- di taning siya, titaning o di dukot duman sa original, sa dating kidney? Dai po, si vlog siya. Siblag siya. Mhm. Si vlog siya. So, anyway, Mhm. so, dapat ang tandaan, ang dialysis, bako talaga po siya bulong. Opo. It is not a cure, but it is only to prolong a life. So, Ayun. ako, ang suggestion ko, pag nag-dialysis na, Mhm. the same thing na kita man, maski dahil kita nag-dialysis, Aha. we should always be prepared. Dapat pirmi kitang ready. Mhm. So, ano ang pwede tang gibuhon para at least ma-maintain tang healthy ang satuyang kidneys? Yes. Yan, exercise. Yes. Aha. Henry, nag-exercise ka. Ako po, exercise ko tabi, Dok. Duro Domingo sana. Kung minsan So, exercise yan. ko po, ano yun, sa washing machine. So, yan, importante po Yes. mag-exercise. Very good. Okay. Mhm. Dapat ang tandaan, kung kita ay nagtatrabaho, nag-exercise, importante ang turog, importante ang rest. Now, dahil sa mga gadget, ang mangyayari ngunyan, mga aki, siguro mas kikita nga ni Henry, Yes. busy sa TV, Iyo busy sa baga. Facebook, busy sa gabos. So, Trabaho. anong oras na ang nagtuturog? Kulang na ang satuyang turog. So, dapat ang tandaan, ang satuyang kidney, bako bang kita robot? Mhm. So, kaipuhan tang magpahingalo. Kaipuhan tang mag-energize, di ba? Mm, Parang mm. battery, kaipuhan recharge. Yes. So, Yes. through rest and through sleeping. Mhm. So, iwasan ang mga bisyo, mga illegal drug that is bad for our health, Mhm. and stop smoking. At least ganyan, very good baga digdi sa tuya, Iyo po baga. si May ordinansa kita eh. Mhm. Oo, Mayor Rosal. Maski digdi sa Daraga, si Iya. Mayor Perete. Limitado ang sigarilyo sa Oo. public places. Mhm. Dahil talaga pwede ang smoking sa public places. Very good. Kasi, iwag kitang piga-upod na second-hand smoker. So, Yeah. maski dahil ka nagsisigarilyo, Mhm. so kataning mo nagsisigarilyo, na-i-inhale mo so smoke, Ayun. smoker ka din, Iyo po. second-hand. Yes. Tapos, ang sobrang karne po, Yun. abo yan healthy, abo yan kang sa tuyang kidneys. So, medyo magbawas kita sa protein. Mhm. And overtraining, Henry. So, dahil din pwede ang sobra. Pag sobraman pala ano yan, kung anong Oo. physical activity. Ano, Dok? Tama? Yes. Mm. Kasi so mga bikers baga na naglilibot sa buong Bicol region, Iyan. may mga pasyente na kaming after several years na pigigibunin da ini, nagkakaigwasin kang kidney problem. Opo. Kidney failure actually. Mhm. Mhm. Alcohol, bako iyan healthy, Oho. ang sobrang asin. Yun. Bailing mo, dapat uminom kita kitubig. Yes. Dahil ang tubig, ipiprevent ang production ng stone. Mhm. So, kung kulang ka sa tubig, pwede ka magkaigwa kidney stone. Mm. Ang kidney stone, pwede yan mag-cause kibara sa satuyang kidneys Mm. and pwede kitang magkaigwang kidney failure. Yes. Hindi ang saro sa mga causes kang kidney failure na preventable. Mhm. So, importante, Henry, na aram ini kang gabos. Opo. Na tubig ang iinom mo ta tubig ha, bako soft drink, Yes. bako milk tea, bako sa mga artificial juices. Mm. Normal juices pwede. Mhm. Opo.
Then, ang sa tuyang blood pressure, kay puhan siyang makontrol. Mhm. Kasi kung dahil siya kontrolado, magkakaigwa siyang bad effect sa lawas ta. Pwede ka mag-heart attack, pwede ka mag-stroke, kidney failure, saro pa. Mhm. Mhm. Ang diabetes, ang sugar, kay Yes. puhan tang makontrol. Yeah. At saka, iwasan ang pag-inom kung ano-anong bulong, Mhm. di ba? Mhm. Pati na mga herbals. Tapos kung may throat infection, kaipuhan po yan mabulong. Oo. Kasi kung daiman yan mabulong, pwede magkaigwang kidney problem Mhm. at pwede rin magkaigwang heart problem. Iyan. Rheumatic heart, Iya garo po. pa yan. O yan, mga pain Mm. medication na sabi ko Mm. kasabago. Mhm. Ayan, so iba-ibang uri ng pain medication. Mhm. So, dapat po, aramtaang ilang kang kada kang sa tuyang pamilya, no? Oo. So, kung may boyfriend ka or girlfriend, isihon mo ang mga Family ilang history. nila sa pamilya. Yes. Family history Dapat, sa helang. yes. Mhm. Oo. Kasi ang ibang helang namamana. Yes. So, kung totoo. igwa siyang polycystic, for example, Mm. igwa ka man history ki polycystic, nagkaigwa ka mong, nag-agumang ka mo, nagkaigwa ka mong aki, very Mm. high ang possibility na ang sa indong mga aki, magkaigwa Mm. man ki kidney problem. Opo. And Mhm. iwasan ang satuyang mga junk foods. So, Yeah. yan, mga unhealthy food. Mhm. Yan. Mhm. Example lang ini kang amount kang satuyang sugar sa Apo. mga inumin. Dahil na Mhm. pagsaro-saro Yes. iyan. Yes. Tapos yung mga pagkaon na very high ang asin, ang Oo. salt. Mhm. Siyempre, importante ang cleanliness. Iyan. So, Mhm. the same thing nung yan na pandemic, always Mm. wash your hands, Mhm. use alcohol, Mhm. and of course, take a bath daily. Mhm. And kung naiihi ka, Tagalon. pagpugulan, Yeah. pagpugulan. Dapat Mm. talagang mag-CR. Yes. And siyempre, gayon ang everyday Mhm. na nagkakaigwa kang regular bowel movement. Mhm. And siyempre, Henry, bako lang sa Vaccine. mga vaccine. Dapat talaga ang vaccine para maproteksyonan kita, Gabos. Ayan, vaccinated ka na ba, Henry? Yes. Dahil pasukan mi, dahil pa sa oras mi. A4 kami. A4. Hanggang Pero A3 mukhang pa lang sa madali layas, na. eh. Oo, Madali na po. yata. Oo, oo. Yes. So, Mm. vaccine. Bako sana sa COVID, kung hindi so flu vaccine, Yes. pneumococcal. Ay, gawa ko sa kaya ano. mga flu vaccine. Apo, Oo. apo, Mm. igwa kita kayan. Mm. So, dapat ang tandaan na, sabi ka nga ni, ang helang sa kidney pwedeng Mm. asymptomatic. Mm. So, dapat ma-check upan, urinalysis, laboratory, lalo na sa mga high risk na mga tao, like Mm. may diabetes, may high blood, Mm. may helang sa puso, kaipuhan kaan talaga, ma-check upan. Mm. Ang sabi ko nga ni, importante ang urinalysis, napakasimple lang, Yeah. murang-mura lang siya. Mm. Ayan. Kasi nahihilig mo na kung may protina, may dugo, o ano Mm. pa man. So, of course, kung magayon magkaigwang laboratory test, kasi Mm. yung creatinine, minsan na iaram kang ibang pasyente, Mm. halangkaw pala ng sain ng creatinine. Mm. Minsan nakakatch mo ang pasyente, for dialysis na. Iya po. So, kasi dahil man sila nag-undergo regular check-up, tawa Mm. man nga ni na mamatian, Mm. o masabi sinda, ano man ta mapa-check up ako, wala man Mm. ako namatian. So, magayon, nagkakaigwang regular Mm. check-up. So, Yes. siyempre, kung kaipuhan, ma-CBC kita, ma-ultrasound kung kaipuhan. Mhm. At saka, susundan ta sa pyramid. Yes. Dapat daily physical activity, maliban dyan, dapat igwang adequate water intake. Mhm. Tapos, siyempre, iwasan ta sa mga karne, matataba, Mhm. more of healthy foods kita. Mhm. Mhm. So, ayan, ang mga common habit, pag inom ki mga painkillers, grabing asin, mahilig kita magkakangki processed food. Mhm. Especially Mhm. sa breakfast, harukan Yes. siguro ako kasabay na dyan. Yes. Diba, mga hotdog, Mhm. mga Mhm. bacon, Mm. mga favorite kan mga aki. Mhm. So, kung dahil pag inom ki tubig na enough, Mm. kulang sa turog, Mhm. ayan, discuss ko na iyan. Yes. So, ating tandaan sa malusog na bato, sa Mhm. kapanahon na ito, ang buhay ay masagana, masaya at kaaya-aya. Iya. Dahil ang helang sa kidney ay isang lifestyle disease. Mhm. So, kailangan maghiro na kita, mag-exercise, magkaon kitama, bago maging late. Mm. Kasi pag nag-kidney disease ka na, Mhm. no turning back. Yaon na yun Yes. dyan. Yes. Para yes. abuton ta ang pag-edad kiarog ka ni, I'm starting Yeah. to reach this age. Maputi na ang Henry. buhok ni Lolo at ni Lola. Sweet na sweet. Para, di ba? Para
abuton ta pati ang pag-alaga kang sa tuyang mga, Mga apo. apo, O, gusto yeah. mo iyan. Yes, O, I maganda. think hanggang dyan lang, Henry, ang Yes sa po. kuyang Yes po. presentation. Opo. Thank you po, Dr. Lorna, sa magayon mong contribution sa mga listeners and viewers tango niya na pag-aaga.